Yo, what's up? What's up? Good morning, good morning. And kumusta kayong lahat mga tropa? So, aga natin nagising ngayon. At dahil hindi tayo nagbigay ng patuka kahapon, gawa nga nung siyempre yung mga ibang nokis natin hindi nga nag-uubos ng patuka, di ba? Kaya maaga tayong kumising kasi bibigyan natin sila ng patuka. Hindi naman natin sila pwedeng pabayaan na hindi natin sila pwedeng gutumin, no? So ngayon dahil magbibigay tayo ng patuka, magbabawas tayo ng patuka nila gaya ng sabi ko sa inyo kahapon. Yan. So ito na lang muna yung sukat ng patuka nila para sa ganon tumatak sa isip nila na kunti lang yung patuka nila kaya dapat ubusin nila. So ganun yung itatatak natin sa isip ng mga nokis natin na kunti lang yung patuka, hindi ganun karami kaya kailangan ubusin nila. Right, so lahat yan mga tropa bibigyan natin ng ano tawag dun? Yung ganitong sukat. Sa mga stag, pero sa mga broodcock mas marami ng kunti. So gawin nating dalawang sukat na ganito sa mga brood stag natin, broodcock. Tapos sa mga stag natin, isang sukat lang nito. So ang hirap kasi ang hirap na pabayaan ng mga nokis mo na hindi nag-uubos ng patuka mga tropa. Kasi pag nasanay sila na hindi nag-uubos ng patuka, ganun at ganun yung gagawin nila. Oh, siyempre sayang din naman yung perang pinambibili mo ng patuka nila, di ba? Oh, tayo din yung mamumulubi. Kaya hindi natin dapat itolerate yung mga kanyang gawain ng mga nokis natin. Kailangan natin silang disiplinahin. Nga, tama naman, didisiplinahin talaga yung mga nokis pag ganyan. Kailangan idisiplina natin. Huwag natin silang itolerate na ganun lagi yung gagawin nila kasi masasanay din sila. Right, so ganito lang karami mga tropa. Ayan. Sa mga broodcock natin, ayan, dalawa. So yung ayan, ayan. Bali tatlo yung broodcock natin mga tropa, no? Tatlo, kaya naglalagay tayo nan. Tapos sa mga stag natin, ayan, tigisa lang para tumatak sa isip nila na ganito lang karami yung pagkain namin. Ganito lang karami, kailangan ubusin namin. O ganon, diba? Kasi pag nakikita kasi nalang kunti lang, yung mga yan gutom na gutom, no? Sa ngayon nakita na lang kunti yung patuka nila, kahapon hindi sila kumain, tapos ngayon gutom na gutom sila, sigurado uubusin nila yan. So susubukan natin subukan natin na ibigay. So ngayon unahin natin dito. Pero ito nag-uubos ng patuka. Ito nag-uubos ng patuka. Itong makre natin na to, bigyan natin. Ayun mga tropa. Uy, sumabit na. Uy, sumabit ka. Buti na lang makaka tayong kumising. So ito naman yung isa, yung gold natin. Ito yung tinag-ubos ng patuka to mga tropa ito para sa broodcock natin. Ayan. Pero ito nag-uubos ng patuka to Tapos anong kulay yung sa kanya? Ayan. Ito yung sa kanya. Ayan o. May kanya-kanyang patuka kasi yung mga yan, mga tropa Ito yung stag na, ay yung broodcock natin na isa.
Alright, so grabe yung maintenance ng mga manok. So ito yung para dito sa white choco natin, para sa ating gray. Yan. Tapos yung sa isang makre natin, ayan, o, diba sumasalubong na. Ito yung isang hindi nag-uubos ng patukan niya o. Tingnan natin kung mag-uubos sila ngayon. Yan. Tapos lastly yung ating isang broodcock. Ito. So mamaya obserbahan natin yung mga nokes natin kung nag-uubos sila ng patukan nila. So ito yung isang broodcock natin. Malaki na. So yan nga pala yung unang manok ko, mga tropa. Kailan yun? Last year 2005. Mga itong manok na to nalagaan ko siya ng 2004. So 2004. So may 2 years na to, mga tropa. May 2 years na tong manok na to. Ang laki ng istorya ng manok na to Right, so madako tayo ulit dito sa mga pan natin, mga stag natin. Ayan mga tropa ubos. Check natin yung mga nokes natin. So ay, ito nga pala mga tropa, hindi ko pa pala nabigyan to. Mga to. Ay, kalimutan. Aray ko, grabe, nanunuka na. Grabe, tinuka ako. Only breeders knows. Kung sino makarelate yung ganyang kasakit. Aray ko, sakit nanunuka na yung red gold natin. Yung red gold pala natin na yun is sobrang tapang. Siya lang bukod tangi na ganyan, yung talagang nanunuka. Hindi siya mabait, so kailangan natin disiplinahin. Ayan siya. Yung red gold natin, mga tropa. Ayan siya. Pogi naman Ito naman yung ating talisayan. Ayan isang talisayan natin. So lahat sila hindi sila nag-ubos ng patuka hindi tayo nagbigay ng patuka sa kanilang lahat kahapon. Yung ganang sabi ko. So titignan natin. So ilang minuto na rin yung nakalipas. So check natin. Simula tayo dito. The gold natin, Boston gold natin. Ubos. Pero may natira. Ito. Tapos yung makre natin, ayan, tignan natin. Ubos nga. Diba? Effective, sabi ko sa inyo Ubos din. Ayan, ubos din, mga tropa Ay. Patay tayo dyan. Hindi natin napansin yun. Uy, ubos din, mga tropa Ay, ito talaga. Ayaw niya talaga nito. So magmula kahapon ayaw niya talaga. Pero sakto ganun pa rin yung gagawin natin. So effective yung ginawa natin na nagbawas tayo ng patukan nila, tsaka hindi tayo nagpakain kahapon. Ubos ang patuka. Effective na yung ginawa natin, mga tropa. So yun,
Nakita nyo naman mga tropa. So effective yung ginawa natin na pagpapasting kahapon. So ganun na lang muna siguro yung sukat ng patukan nila. Yung maliit lang muna. Hindi na muna natin gagamitin to. So ito na lang muna mga tropa yung gagamitin natin na sukat ng patukan nila. Ganito lang muna karami. Para sa kanon matuto sila na mag-ubos ng patuka. So yun mga tropa, no? So kahit manok kailangan mo ring disiplinahin. Hindi lang tao yung dinidisiplina, pati mga manok din. Kasi pag ganun na tinotolerate natin yung ginagawa nila na hindi nag-uubos ng patuka, wala, tayo din yung mamumulubi, tayo din yung mahirapan. Kasi hanggang sa tumagal ganun at ganun yung gagawin nila. Hindi sila mag-uubos ng patuka kasi yun ang nakasanayan nila. Pero pag nasanay sila, tumatak sa isip nila na kunti lang yung patuka nila, siyempre gutom naman yan, kailangan nilang ubusin yun. Tatatak sa isip nila yun na mag-uubos sila ng patuka. Kaya kailangan talaga ng disiplina sa mga manok natin. At siyempre disiplina din sa isang breeder na dapat i-maintain na yung pag-aalaga, yung tamang pag-aalaga ng manok. Katulad niyan, kailangan alam mo yung ginagawa mo. Kunwari hindi nag-uubos ng patuka, ituloy-tuloy pa rin yung ginagawa mo. Ibig sabihin wala kang disiplina sa pag-aalaga ng manok. Pero pag napansin mo na hindi na uubos ng patuka, tapos ginawan mo ng paraan para maubos nila yung mga patuka nila, ibig sabihin may disiplina ka sa pag-aalaga ng manok. Hindi lang naman sa pagpapabulto ang gagawin natin, kundi para sa ikakabuti ng mga nukis natin, para sa ikakabuti ng kanilang pangangatawan, sa kanilang health condition. Kailangan dapat lahat yan maobserbahan mo sa mga manok mo. Katulad ng mga tropa sa ngayon nag-uubos na sila ng patuka. So sakto lang yung tamang dami ng patuka na binibigay natin. So ganun lang. So effective yung ginawa natin na pagpapasting kahapon. So at yun pala yung advantage ng pagpapasting, yung parang magugutom sila tapos kinabukasan mag-uubos na sila ng patuka. So ganun yung dun ko pinapasok yung sistema ng fasting mga tropa. Pag nakita ko yung mga nukis ko na hindi nag-uubos ng patuka, fasting na agad yan. Alright mga tropa, so good morning sa inyong lahat. At dito na matatapos ang vlog na to. At see you sa next na vlog natin.